Tanawa. Mulapas do. So katalaga akong partida sa kwarto mo yung ipabutang. Oh. O diba? Kinted. Oh, nga. Bagay nabot, kinted. Oh, diba? So hi everyone! Welcome back again sa ating YouTube channel, no? So for today's video, babalik na naman ako sa bahay ng ate ko kasi nga, dinala ko na yung mga gamit nila, yung mga paunang gamit, gano'n. Kasi marami nang tumira doon, so kami lang yung wala pang mga gamit sa bahay. So ayun, dinala ko na ngayon. So as you can see, naglalakad tayo kasi nga, baka uulan. Ayan. So hindi na kasi ito maadaanan ng mga motor pag uulan. Baka kagaya kahapon, maputik siya. So hindi ako makakauwi. So ang ginawa ko, iniwan ko yung motor ko sa Iligay, which is semento naman kasi doon. Tapos naglalakad na lang ako ngayon dito sa kalsada na to. So yun na nga, Zay. Grabe, ang layo kaya ng nilakad ko, Day. Ayan. So may kasi, may malaking ulan na paparating. So dapat handa tayo, ganun. So ayan guys, malapit na ako. Ayan. Ayan. Ito kasi yung parang entrance nila. So hindi pa siya tapos. So, yung mga bahay, tapos na yung iba. So, marami nang tumira, Day. So, nahihiya ako kasi daming tao kaya. Wait lang. Marami ba? Kakaya. Day for today's video. So, ayan, Day. Nakarating na din sa wakas. So, sakto lang kasi pagdating ko rito, umulan talaga siya. Ay, hindi naman sa malakas siya na ulan, pero yung start pa lang, yung mga taligsik, ganun. Yung gano'n. So, buksan niya natin. Ang init eh. Ang layo na nilakad ko talaga. Ina-etches nila ko eh. So, yan. So, mamaya pupunta ako sa bahay na ni Evangeline. Itatago ko muna to. Pupunta ako sa bahay na ni Evangeline. Kasi manghihiram tayo ng map. Kasi maglilinis ako dito. Magmamap tayo. Kasi nga, marami pa siyang putik dahil na hindi nakuha kahapon. So, kailangan kong mag-map. So, I'm so very excited na ilagay na yung mga kagamitan nila. I'm super excited na talaga dahil. So, ayan. Iniwan ko kasi yun dito kanina. Hinatid ko muna sa motor kasi ang layo naman. Tapos magdadala ako niyan. Daming tao, ganun. So, yun na nga. Hinatid ko muna siya. Tapos inuwi ko yung motor. Yun. Para wala na akong dadalhin pag bumalik man ako dito, ganun. So, yun na nga. Pupunta tayo sa bahay ni Evangeline. A few moments later. So hi everyone! Welcome back again sa ating YouTube channel! So for today's video guys, nakahuwam na ko og balde, then map. So eto na, ako na mag-isa ngayon, so wala akong kasama. So yun na nga, Zay. Lilinisin ko ang bahay na to. Ayan, magbumap ako. Alam mo yung hirap day, kasi nga walang tubig eh. So humanap talaga ako ng idea, char yung mga ganun. Na nag-igib ako dahil dun sa medyo may kalayuan. Oo, dun sa mga sa gilid lang din ng mga may mga bahay. Kasi pag umuulan, may tubig. So yun nga, at least ganda muna tayo dahil. Kaya konti lang yung tubig na nakuha ko dahil yan. Konti lang talaga siya dahil, pero let's go. Kaya na yan. One hour later. So ayan, so very excited. May sit up na ni siya dahil picture lang mo.
Pero ang magkapaling ko ano niya. So, sakto na kayo siya, Badza. Pakita na ka na, nag-isa na kagawa pa. So, ayan! I'm so very excited. Hindi mo nang tagpanghilo. So, rin na kaya itong i-shika. So, ano yun siya? Ayan. Nakita ko dahil? Subahanan mo na. Subahan na barbecue-han. Ano siya kay butanganan mo rin siya sa kuan ba yun? Sa mga sabon. Oh, di ba kayo mo kasi kami na wala. So very pretty. So, ano siya sa mas? So, kani siya kabutanganan sa mga kutsilyo. Bali! Sakto mo. Kani siya. Bitaw. Tataran. Ano yun siya stikas. So, muna siya butang ang tataran niya kahoy ba? Para sa katuin niya po, itong plastic. Yan kani siya kay butanganan sa mga Colgate. Pero ang pala niyang tuhog ani kay siya nang kabuo. Ano ganyan? So, ayan. Wala yun dito. Ayan. Labong ka, gulong nagatro. Oo. Good, tapoy. Pakita ka man ako kung kiri kung sakto ba. So ayan mga bazay na sila yung butanganan. Sa muli lang butanganan ni Zay. Sa mga basa dito. Naman ba yung butanganan ito galing na sa mga basa? Pahit siya. Char! Pahit sa kamot bazay. Dia din na. Hindi ko joke na gano'n. Partina niya. Ay, go pa ka ni Diri. I-try na to. Eh, mo mani, ikaw mo may partina dito niya. Unsa magbutangan na may pitayanan? Kaya lang isa ko ba? Di ba mulapas? Namulapas no? Kaya tawa, isa ka dito. O di ba? O, ato pa lang. So, o no? Lapas. O, hindi ba? Ari na lang ito. Ari na lang ito. So dahil na siya balik eh, magdala ko birthday na nga rin pag nanay buhok. Pag nanay kurinti kay Borinahan, wala siya pinabuhok. Wow! I-try natin ang mga plato. Diri man ang plato. Anak-anak yun. Ayan. Oh my God! Ilahanan dyan nga bago pa. Oh, bitaw. So pala ilang i-radio tayo dahil. Klaro gyapon do. Klaro. Hindi ako lang yun. Ayo, na ang platito. Bumubot. Bakit na lang plato? Namalit pa. Gamay naman, hindi man kinahaman daghan kay kuan mo. Hindi man kasi na kuan din. Ayan, so, sample lang naman yan ba? Kani siya, ano yun siya dito. Kabutangan na sa mga luwag, pambitay-bitay, gano'n. So, Ya, sa kaya butang parang ka tatyan na. tanakanan. Nakadapas ka chili. Yung kutsilyo na pa yung rubo. Diri mo na butang. Uy, di, uy. Taka. Nga naman, ugat, right? Pwede po di ha. Ayan, so, sige tayo pagkita. Oh my God, I'm so very excited! Panggana, nagpanggana ang wising ko na. Ang hanger. Karoon na ang hangiran at alam ko. So, ng mga luwag. Na. Tara sa gilid pwede naman po. Dire. Itapad na lang. Di ba dyan, ibitay raman ni ang paninluwag, ibitay raman ni... Di ba rin mo ko? Ibitay raman ko nga rin tayo, mabito nagpalit sila ginaan. Itaw dyan na. Nagbuhay kapilit ni mo niya, tang-tang. Sagpa tayo rin. So, kutsara. So, as you can see guys, puro jud yellow green ang iyang gusto. Puro. Puro yellow green. Oh, di ba? So, dapat yellow green, puro tayo din black nga. Kutsara. Saan pag yellow green sa kutsara? Plastic. Itong plastic ko ba ito? Kung ano mo, di? Mabali. Ang sanashi ko. Trako. Sanashi ko an, pa-welcome. Welcome, Bonakid. Chop, bali na. Welcome, Bonakid. Ayan, may pa-welcome siya. Ano ka sa kayo, sir? Ya, basa pa man. Nabutang. Yun yung mga kapan. Ayan, mapilit ko siya. So, ayan. Ayan, atamakan na to.
Kita ko nila kini sa video. So hi everyone, update for today's video. So pauli na mi. So yun na nga, Zay, lapo kayo. So sakto na po niya, gibili na ako motor. Ayan, so lapo ko kayo siya pa siya na semento. Pero ongoing na, road to semento na siya. So ayan, Zay, pauli na mi. So magbabay na ko everybody. So bye-bye!